Okay, so, baka tulog pa yung iba. So, start na tayo. So, uh, I hope na everyone is okay today. <clears throat> so, nakapahinga ng ilang araw. So, balik ulit tayo sa ating pag aaral Okay. So, may I request sa mga to open us in prayer as we start our class. Okay po, sir. Let us bow our head and feel the presence of our Lord. In the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Ah... Uh, Lord, thank you po. Then, buhay po po kami ngayong araw na to. Sana po bigyan niyo po kami ng uh, maayos na, maayos na pangatawan at mahabang buhay. Sana rin po maintindihan po namin ang lesson na ibibigay sa amin ngayon, sir. At sana po ay mawaan na po namin ng mga na mabuti. Yun lang po. Hindi niyo parang yung sandal spirit. Amen. Okay, good morning. Again, good morning. So, pwede na magbukas eh. ng camera. Yung mga pwede makakapagbukas ng camera dyan. Okay. So, doon sa mga nakakuha na ng card nila at wala pang grade sa akin. So, paki-accomplish -paki na yung mga kulang nyo pa sa classroom. Okay. So, marami pa doon ang mga hindi nagagawa. Kaya medyo yung iba kinapos sa grade. So, konti na lang naman yun. Okay. Okay. So, malapit na. Okay? So, ilang topics na lang tayo and uh, matatapos na yung ating uh, COC. I, I mean, yung ating common competencies. So, we will proceed to uh, COC 1 which is the, a symbol, and the a symbol of computer. So, that is probably uh, on our second semester. So, ang ating klase uh, for the second quarter ay uh, I think uh, December hanggang January na lang. So, probably mga uh, first week of... Uh, Uh, what we call first week of February will be our final exam. Okay. So you yun ng uh, schedule so continue na topic nating to uh, -di discuss when it comes to common compet competency. Okay, and today so our uh, our lesson is about uh, preparing hand tools. Okay, so we are going to identify different tools that we are going to use in our computer system servicing. So, especially in uh troubleshooting a uh, hardware. So yun, so ito yung ating uh, uh topic ngayon. Ano-ano ba yung mga hand tools? Ano ba yung mga tools na kinakailangan natin i-prepare? Ano-ano ba yung mga gamit na mga tools nito? But before that, so mayroon muna tayong kaunting game, okay? So I will show you a puzzle. I mean, uh, scrambled letters. So iba't ibang uh, parang puzzle letters nga siyang style. Tapos hahanapin uh, nyo yung uh, I think Uh, at least five uh, tools that is uh, that that you can found in that uh, doon scrambled mga letters na yon. Okay. So limang tools lang ang inyong hahanapin. Once na na kita niyo na yung limang tools na yon, you are going to comment on our chat box. Okay? So pero magko-comment lang kayo kung limang tools na ang inyong nakita. Okay? Naiintindihan po ba? Yes, sir. Ha? So, walang magko-comment kung isa lang, kung dalawa o tatlo, automatic, madi-disqualified na yung score ninyo. So, magko-comment lang tayo, magko-comment lang kayo once na nakita nyo na yung lima. Okay, so pag may nakakita na at yung lima na yon, so ituturo kung uh, saan banda yung uh, nakita niya. Pero probably, siyempre, pag nakita mo yon, alam mo kung nasaan yon. Okay, any question? May tanong ba tayo? Para may present ko na. Wala na po, sir. So, lima lang, ha? So, dito ako titingin sa ating uh, chat box. Okay, so, wala mo na mag-chat-chat. So, the first one, okay, uh, na makakita nung limang uh, tools na yon okay, so, siya ang uh, tawag dito, magkakaroon ng points ngayon in our games. Okay, so, we will do it only by, uh, siguro mga, kaya siguro 5 or 10 minutes. Siguro sabi natin uh, 10 minutes. Okay? So, okay. So, our game will start now. Okay. Hanap-hanap muna kayo. Then, after na nakita ninyo yung lima, doon lang kayo magta-type sa chat box. Okay. Limang tools. Na pwede nating makita dyan sa picture na yan. lima nga ang isulat di Tira, hindi ka magkocomment pag isa lang. Hindi nakikinig. Hanapin mo muna yung lima bago magkoment dyan ng tools na nakita mo. Walang magkocomment ng pa isa-isa. isa isa huyi eight point eight. Hey. limang tools muna dapat ang makita bago mag-comment Okay 7 minutes May kahanap ba? You can comment now kung ano kung ilan pala ang inyong nakita na. Yung ilan lang ha, number ba? dalawa pa lang, tatlo, isa. So pwede kayong mag-comment. Kung sino na ba nakita ng apat na? May apat na ba nakita ng apat na? Okay, six minutes. O isa pa lang talaga, yung screwdriver lang. <laughs> Chico, nakakita ka na? Wait, <laughs> five, five minutes. Sorrento, ilan ang nakita mo? Ito pa lang po <laughs> Congratulations pala doon sa mga honors sa Nakapasok ka to sa honors? Hindi, hindi po sir. sir. Ah, may may kang grade. May bilog kasi na grade hindi na makapasok eh. Okay, five minutes. Ba't parang hindi gumagalaw rin ako? Ano na pa itong five minutes na to? Lima lang yun. Nakarangan, nilagay ko dyan, sampu eh. Sa pag sampu kasi, mas madaling hanapin kasi marami. Mas mahirap pagkakaunti. Isa palang nakita eh, screwdriver. Baka naman iba pang screwdriver yung nakita mo di tera. Sinong kaapat na? Four minutes. Sabi ko, baranda, lima muna ang iyong ipapakita bago mo i Hindi tatlo. Okay? Hindi marunong sumunod sa instruction. Kanina pa ulit ng ulit, hindi talaga marunong sumunod sa instruction. Makukuryente lang kayo pag kayong gumawa. Hindi mo ba narinig baranda yung sinasabi ko kanina? Sino nakapat na? Okay, 3 minutes? Or nakalima? Three minutes, two minutes. May nakaapat na ba? Ikaw sa mga ilan na? Isa pa, pa lang. lang. <laughs> isa pa. Sanchez, ilan na? Isa, isa pa lang, lang din, sir. Rodriguez. Rodriguez. Isa pa lang, po. Oh, isa pa lang. Two minutes. Splana, ilan ka na? Sir, hindi yes. po ba counted pag ano, may naulit? Hindi na ulit dapat buo yung word. Pero hindi po counted pag naulit yung word. Hindi, isa lang doon ang ano, isa lang doon ang counted siyempre. Kung may naulit man, maaaring nagkamali lang ang paglagay ng mga letters. Pero isang okay. word lang. Hindi counted yung nadodobli, isa lang yun ang count doon. Okay? Last one minute. Isa pa rin lang. May nakaapat na? Kahit apat? Okay. So, tuloy natin mamaya. So, pakitago muna yung mga sagot nyo since na wala namang nakakuha ng kumpletong lima. Okay. Okay. So, balikan natin yan mamaya kung saan natin makikita yung limang uh, what we call limang mga tools. Pero before that, siyempre, alamin muna natin yung mga tools na mga ginagamit o pwede natin gamitin. Baka kasi kaya hindi natin mahanap, hindi natin alam kung ano yung mga tools na yun. Okay, baka alam lang natin na yung screwdriver lang or yung crimping tools lang na yan. Okay, so usually mga common tools natin. So, uh, preparing hand tools, okay, uh, In this our uh, second quarter, so ito, mali lang yung third quarters kasi nire-use uh, niri ko lang itong, uh, what we call itong materials nito ha, kaya naka-third quarter yan. <laughs> okay, so hindi ko napansin. Okay, so this will be our objective for today. Okay, so pakibasa nga sa mala. Identify and plan for the task to be undertaken properly. Identify and select appropriate hand tools according to the task requirements. Check appropriate hand tools for proper operation and safety. Identify the unsafe and faulty tools as well as the do's and don'ts in using hand tools. Okay, so uh, this morning, so that will be the objectives of our, okay, of our lesson. Okay, so before we proceed in uh, doing some tasks or in preparation, what we call uh, with our tools. So, importante muna na meron tayong tinatawag na planning. Plan and prepare for tasks to be undertaken. So, ano ba yung uh, uh, task na iyong gagawin? So, meron ka muna ng pagpaplanong gagawin. Okay? So, importante Okay? Napakahalaga sa atin na before we under, undertake any task, ay ipaplano muna natin. Halimbawa, uh, parang pagpupunta ka doon sa isang project mo o sa isang may magpapagawa sa iyo. Okay. Ano-ano ba yung mga expected mo na gagawin doon o eh, ito troubleshoot mo doon? Okay. So halimbawa, sinabi na uh, okay, sir, wala kasi may problema ko sa network. Okay. Yung iba, walang nawawala ng internet. Okay. Yung iba naman, sir, madaling uminit yung mga system unit. Okay. Namamatay yung ganito ganon. So from that, pag magkit mga -al alam mo yung uh, what we call yung uh, pupuntahan mo, magpaplano ka ngayon. Okay? So ano-ano bang mga tools ang kinakailangan ko nadalhin? pag ako ay pumunta dito sa task na ito. Okay? So, hindi kayo basta-basta pumunta doon na hindi nyo alam kung ano inyong gagawin o kung ano yung inyong dadaling mga tools kasi magiging, minsan magiging sayang lang. Bakit? Siyempre, baka uh, ah, yung, ah, hindi mo pala dala ang tools na kinakailangan mo doon sa paggawa mo, doon sa gagawin mo. Sayang lang. Ano mangyayari? So, aalis ka doon na hindi mo nagawa yung dapat mong gagawin, hindi ka rin mababayaran. Di ba? So, sayang lang yung effort na pagpunta mo. Yun. So, we need to have a good, uh, proper planning para sa sinasabi natin pag-execute uh, nung mga uh, tasks na dapat natin uh, na dapat nating gagawin. So, when we say planning, pakibasa nga Almaro, Almario. Planning. the process of preparing for change and development and for deciding how to best manage or influence those changes. planning is also directed at resolving specific problem issues or conflicts. okay, so we are more on the last part. okay, planning is also directed at resolving specific problem issues or conflicts. so you yung yung to natin. So may problem kasi tayong pupuntahan, may mga conflict with, when it comes to sa task na gagawin natin. So ipa-plano natin, paano ba natin ito ma-resolve at ano yung kinakailangan nating mga tools to resolve this issue. Okay? So yun yun. So kinakailangan alam natin. So huwag kayong sumugod basta-basta dun sa mga pupuntahan nyo na hindi nyo alam kung ano yung gagawin nyo. Pero halimbawa, sinabi, basta maraming, maraming problema, hindi ko alam eh. Okay, sabihin nyo na magpa. So, anong gagawin mo? Eh di lahat ng tools na pwede mong dalhin, gagadadalhin mo. Lahat ng possible tools na pwede mong magamit, yun nga lang, marami kang bibitbitin. Okay, so marami kang dadalhin. Dapat lahat dala mo. May dala ka na sariling laptop, may dala ka na mga tools, may dala ka na mga programs, may dala ka na mga flash drive. Lahat-lahat. Magdala ka ng external hard disk. Okay, kasi a uh, external drive, kasi may mga pang-backup, ganun. So, usually, uh, wag kang sumugot pag gano'n na wala kang sariling dalang computer. Di ba? Kailangan may dala kang working laptop para pag, uh, if everman, anong kinakailangan mo tong i o whatever, so makurap man ang inyong mga flash drive, may laptop ka pa rin para gagawin pali, makakagawa ka pa rin. So, gano'n. So, always prepared. Sakaling, Mayroong sinasabi natin, general problem kang pupuntahan. Kaya nga sabi natin, eh, it is a way how to resolve specific problems, issues, or conflict. Paano kung walang specific, general? So lahat, kinakailangan, prepared ka. Whatever na gagawin mo doon. So yun. So there's a guide to plan, uh, a plan na uh, preparation. Ito yung uh, simple guide na pwede natin gawin as we make a plan preparation. So, unang-una, tinatawag nating assessment. So, when we say assessment, pakibasa nga, Chico. Assessment. Students need to be aware of internal and external risk factors and the consequences of any damage or failure on their hand tools. Okay. So, sabi jan so, I student need to be aware okay of internal and external risk factors and consequences of any damage or failure in their hand tools okay so dapat alam mo na may mga limitation din yung mga hand tools na ginagamit po natin okay so when we say limitation so maaring magfeel mag, magkaroon niya ng damage o so maaring magfail kaya lagi kang magkaroon ka ng sinasabi nating backup plan okay so sakaling hindi ito umandar so ano yung gagawin ko Okay, so halimbawa, uh, hindi, I mean mag-function. Halimbawa, yung mga flash drive mo na mga installer. Huwag kang magdala ng isang flash drive lang ng installer sa, doon sa pupuntahan mo. Paano kung hindi mabasa yun o paano kung corrupted yun? ba? Diba? So usually magdala ka lang tatlo o apat na mga installer para hindi man gumana yung isa, may backup ka uli, hindi masasayang yung oras mo. Okay? So mga battery, alam battery ng uh, sinasabi nating ano bang mga tools ang mayroong uh, battery sa atin. Okay, halimbawa ang uh, land tester or yung mga battery na kinakabit sa mga system unit. Dapat lagi mayroon tayong ganong backup. Okay, so palagi nating iisipin na was nag itong isa, may backup tayo na dapat nating uh, pang, uh, ay, I mean, pang emergency na pwede nating magamit. Okay, prevention. Okay, when we say prevention, okay, pakibasa nga ako tayo. Mas ka na. Ang bilis ah. Napasa mo na ba? <laughs> okay, the student should identify which hand tools is damaged. Okay, mukhang uh, nawala si Agotaya, okay. So, sa mga tools na mayroon ka, alam mo kung ano yung dapat yung damaged o hindi na? Baka may na bitbit mo pa yung uh, tester mo yung para sila sira na yon. 'Di ba? So maka nabit, nabit, uh, nabit bit mo pa yung hard disk mo ng external yung pala i corrupted na yon. Okay. So you need to uh, know, uh, you need to identify ano ba yung mga tools mo doon, alin yung mga equipment doon na uh, damaged na, malfunction na at you need to separate it o maari sabi nga natin noong nakaraan, di ba? Kinakailangan tatakan mo na ito ng sinasabi nating malfunction para hindi mo na siya mabitbit o hindi mo na siya magamit. Now, next. So, education. nga antivino. Antivo. When we say education. Education. Anyone involved to any extent in an emergency plan should be aware of his role and, give, and be given the opportunity to practice actually doing it. Okay, so any anyone involved. So, when we say education, so any person involved, okay, doon sa mga. Uh, ginagawa natin or sa task na, in, na gagawin ninyo should be ed, uh, uh, educated enough kung anong gagawin nila in case of emergency sabi dyan kasi tulad uh, anyway matidiscuss kasi natin yan doon sa sa pinakalas part sa mga hazards and risks na sana isa sa doon na huwag natandaan natin sabi doon do not work alone so uh, hanggat maaari wag kang gumawa o magtrabaho na nag-iisa lalong lalo na na delikado yung mga ginagawa nyo So halimbawa, nag-aayos ka ng linya ng kuryente sa isang building. Okay, wag ka mang ng mag-isa kasi pag nakakuryente ka doon, walang hihila sa iyo, 'di ba? Kung bakit may pag pag nakakuryente ka doon, so walang magto-turn off ng switch. So ibig sabihin kailangan yung mga kasama niyo o yung mga uh, involved sa bawat member noong gumagawa, alam nila kung anong gagawin nila in case na nagkaroon ng emergency uh, accident. So parang gano'n 'yan. So uh, everyone must be edu uh, well educated doon sa mga rules o sa mga dapat nilang gagawin. So, ganun yun. So, especially kung marami kayo nagagawa doon sa project na yun. Okay, next. Okay, testing and exercising. Okay, so pakibasa nga, baranda, Any plan must be tested to ensure that it encompasses all the outcomes of known or reasonably foreseeable foreseeable risk and it would be effective in providing a sufficient and timely response. Okay. So, minsan may mga planong ganun ginagawa. Eh, talagang uh, bago, nila, bago sila pumunta, okay, bago sila pumunta doon sa lugar na yon. So, they are, uh, itinitest muna nila. Okay, sinusubukan muna nila. Okay, yung uh, plano na ginawa nila. Halimbawa, tulad yung nag, ang uh, nagpropose kami dito na ayan ang nagpakot kami dito sa aming network dito sa si school. So, yung isang company sa Laguna, ang ginawa nila, hiningi muna nila sa akin yung uh, pinaka network topology namin dito. So, anong ginawa nila? So, from that network topology na ibinigay ko sa kanila, gumawa sila ng sinasabi nating plan, suggested plan kung anong pwedeng gawin na magandang topology para uma- uh, umaayos yung uh, lalong uh, umaayos yung ano ng internet. Okay, yung distribution So, anong ginawa? Anong ginawa? So, tinisting muna nila sa network nila through virtual. Okay, so, may, meron kasi tayong mga simulation na ginagamit eh. Tinisting muna nila na kung, kung yung isa suggest ba nila ay mag-work o hindi. Bago sila pumunta dito sa amin. So, ibig sabihin, bago pa sila pumunta dito sa amin, tested na nila yung kanilang isa suggest na network topology at security protocol na dapat naming gagawin. Okay? So na-test na nila yon, na-testing na nila yon kung ano magiging result. Alam nila na tatakbo, alam nila na gagana yon kasi doon pa lang sa kanilang end bago sila pumunta dito, tinest na nila. Ayun, ganoon yon. So, testing and exercise. So, ganoon po yon. So, may mga time na kinakailangan mo nating i-test natin sa atin sa sa side natin sa end natin yung solusyon na ating gagawin doon sa pupuntahan nating project. Halimbawa, mga ginawa mong flash drive na installer, pagkagawa mo, huwag ka masyadong confident na okay na yon. Anong gagawin mo? i mo sa computer mo, mababa. Magbubot ba ito? Di ba? Kasi malay mo, mamaya pagkawa mo, nag-fail yun, hindi mo lang alam. Pagdating mo doon sa paggagawan mo ng, ng, computer, hindi niya nabasa. So kung doon pa lang sa bahay, sa inyo, ay tinest mo na yon yung, uh, yung flash drive na, kasi alam mo, magre-reformat ka eh. Tinest mo na yon at hindi nabasa, mag mauulit mo, magagawa mo ulit. Pero pag tinest mo at okay naman, so at least pagdating doon sa lugar na yon sa iyong paggagawan, confident ka na okay yung ginagagawin, uh, gagamitin mong device. Okay, testing and exercising. So wag natin kalimutan yan. So lalong lalo na pag kayo ay nag Uh, na uh, actual na dito sa school for our assessment uh, sa grade 12 ninyo. Yung mga grade 12 kasi, bago kasi magtapos siya, magkakaroon tayo ng institutional assessment. So, siyempre, kayo magdadala ng mga installer ninyo. Ma maaring ipoprovide lang namin yung mga tools, pero yung mga pro program installer, so kanya-kanyang dala yun. Okay, para alam natin na alam nyo rin gumawa ng mga, ng mga installer na yun. Okay, review. So, yung review, so, uh, in relation rin yan sa testing and exercising, So, pag nag-fail yung inyong uh, ginawa, okay, i-review nyo saan ba doon ang mali. Okay? So, saan ba dapat doon ayusin before you proceed doon sa inyong task na inyong gagawin. Okay? Palaging ganun, you have to analyze after you test your plan, okay, you have to analyze kung saan ba pwede mag -fail. You have to analyze kung bakit nag-fail if ever nag man siya. Okay? Para sa end nyo pa lang, magagawa nyo na. Okay? Then, the next one is what we call response. Okay, pakibasa nga yan, Baro. Ay, si Baro ba kanina? Okay, sige Baro, basa. Response. The students should respond to incidents as part of their core activities. Others may only be occasionally be asked to provide an emergency response. Ayan. So, what will be your response in case of emergency? Ang sabi diyan, in case of uh, so what we call unforeseen accident. Okay, so yun. So ino rin dapat tayo John or alam da, da, alam din dapat natin yan. Kaya nga mayroon tayong isang lesson na yung sa last part yung sa sa tawag dito, uh, uh risk management. Okay. So tapos doon sa safety protocols natin. So kasi dapat alam natin yung response natin, alam dapat yung gagawin natin in case na magkaroon ng sinasabi natin mga unforeseen accident. Ayan. So, response. Next. Okay. Uh, so far, any question, guys? May kitanong ba tayo? Wala na. Now, so, punta na tayo sa proper tool selections. When we say tool, okay, what do you mean by tools? Okay, pag-ibasa nga, karulio A tool is ha a handheld device that aids in accomplishing a ta task tool range from traditional metal cutting part of a machine to an element of a computer program that activates and controls a particular function. Ayun. So, pag sinabi nating tools, so, lalong-lalo na sa panahon natin ngayon, hindi lang ito yung mga screwdriver, hindi lang ito yung mga mga pliers na ginagamit natin. So, sabi nga, the tools range from that traditional meeting cutting part, yung mga tinatawag natin na ganun, into some machines or some equipment which is a computer program element of a computer program that activates or control particular functions so may mga tools na ganun ngayon mga automatic na okay di ba mga automate na ng mga tools na mas madali na natin gamitin compared doon sa mga traditional or may mga tools din kuminsan na di ba na kinakailangan nating um, mga diara uh, computer uh, uh, what we call, uh, yan siya ng mga uh, uh, related mga computer programs. Okay, to know some activities. Ayun, so may mga testing, ay may mga testing part, parts uh, part siya to test something doon sa mga ginagawa po natin. Yun, so pag sinabi natin tools, hindi lang ito nagka-confine doon sa mga pliers o sa mga screwdriver, sa mga martilyo, okay, sa mga lagari na mga ginagamit natin. Okay, tools. So, now, what uh, sinasabi natin, how to uh, do a proper tool selection. So, paano ba tayo makakapag, sinasabi natin, makakapag-select ng tamang tool sa ating ginagawa? Unang-una, what we call is to know your job. Okay, alamin muna natin kung ano yung sabi ko nga kanina, alamin mo muna kung anong inyong gagawin. Okay, when we say, we know your job, okay, so paki-basa nga ito, Chavis. Uh, Chavez. Chavez. Nasaan ka ba? Nandiyan ka ba, Chavez? Cobreta. Sarari ko ba ako? Yes. Prepare to selection. Know your job. Before you select a tool, think about the job you will be doing. Tools are designed for specific purposes. Yes. Using a tool for something other than its intended purpose of often damages the tool and could cause you pain, discomfort, or injury. Reduce your chances of being injured when you select a tool that fits the job you will be doing. Okay, so yun nga sabi ko kanina. So first, alamin mo muna ano ba yung gagawin mo. Okay. Okay. Ano ba yung task na na nagagawin mo doon sa pupuntahan mo? O ano ba yung pinapagawa mo? Ano ba yung dapat mong gawin doon sa uh, computer na yan or, or doon sa mga sa mga machine na yan? So tools are designed for specific for purposes. So yun. So hindi mo pwedeng uh, gamitan ng uh, screwdriver kung ang kinakailangan mo dyan ay pliers, di ba? So, wag na wag tayong gumamit ng tools that that is not designed for that specific okay task. Yun know, na, so huwag nating kasi sabi niya yeah, it uh, it can be damaged the device or madadamis mo yung device or maaring masira mo siya or may, magkakaroon ka ng discomfort or hindi mo talaga siya magagawa. Okay, kaya nga marami tayong tools na sa bawat uh, task na dapat nating gagawin. Actually, yung tools na ginagamit natin sa system unit, sa computer, sa mga desktop, ay iba sa mga tools na ginagamit natin for laptop. Kaya, ha? So magkaiba yan. So hindi natin uh, maraming mga uh, iba't ibang mga tools for laptop na hindi naman kinakailangan sa desktop. At may mga tools naman na pwede natin, na ginagamit natin sa pag-ayos ng desktop na hindi natin pwedeng gamitin sa laptop. Okay, kaya sa mga screwdriver screw na lang, magkaiba sila. So iba yung mga screw heads ng nasa laptop, iba yung nasa desktop. Iba yung pagbubukas ng mga ang mga cover ng laptop sa desktop. Pukpukin mo lang yan at itulak, bubukas na yan pag wala ng screwdriver. So ganun lang yan eh kasi yung mga cover naman ng mga system case, madali lang yan tanggalin. Diba? Eh sa laptop, hindi mo pwedeng pukpukin yun at itulak. Okay? May mga binibili talaga ng mga special uh, equipment. Okay? So, <laughs> uh, para tawag dito, para uh, magamit. Numamaya, Ipapakita ko sa inyo, may mga device ako dito kasi na uh, dinala. Okay? Yun. So, may kanya-kanyang tools para magamit natin for a specific uh, job. Okay? Next. Tulad niyan. Okay? So, example for the tools. Okay? So, A uh, cutting, pinching, gripping tools. So, examples dyan, ay pag yan ang kinakailangan mo daw, yung mga pag-cut, okay, so, mga gripping, mga hawakan. So, ang kaya mo dyan ay pliers, snips, or cutters. Ayan. So, pero kung pamukpukpukin mo ang striking tools, so, huwag mong gamitin yung pliers para pampukpuk ng apako. Di ba? May mga ganun. Ayaw na kasi hanapin yung ano, hanapin yung martilyo. Sino ba dito ang ang guilty dyan? Diba yung pliers na lang ginamit, pampukpuk? O, di ba? Kaya nung ginamit yung pliers, maluwag na yung pinakagitna niya. Kasi paano? Yun yung pinampukpuk ng, pinampukpuk ng tinatawag dito ng uh, pako. So, meron tayong striking tools talaga. Ito yung mga hammers. Okay. So, yun na. So, may kanya-kanya silang gamit. Okay? Yun. Then, meron din tayong tinatawag na driving tools. Okay, when we say driving tools, ito yung mga pag ang uh, ginagamit natin para sa mga screws, mga pangapag iikot So like screwdriver, hand wrenches, okay, nut drivers, T handle wrench, okay, yan. So ito 'yon, mga driving tools 'yan. Okay? So hindi natin pwedeng pag nagbukas tayo ng screwdriver, huwag natin gamitan ng kutsilyo. Kaya nawawala na yung dulo ng kutsilyo niyo eh. Paano Kutsilyong ng, pinang bubukas ng pinang-aano ng screwdriver? So hindi pwedeng ganon. So you have to use the right driving tools. So struck or hammer tools, ito naman yung mga uh, ginagamit natin para pag, uh, pag uh, or mga pinupok, ginagamitan natin ng hammer, pinupok natin yan. Okay? So punches, chisels, and nail seals. Nail seals. Okay, yung mga mga pako, mga ganyan. Okay, para bumaon. Or maaring butasan, or maaring uh, pangwasak siya. So, yun, yung mga struck or hammered tools. Okay, right. next. So, consider whenever you need a tool to provide power or precision, then select the tool with the correct handle, diameter, or grip span. Yon. So, ano ba raw ang kinakailangan mo? Power or precision? Pag sinabi natin power, okay, ito yung kinakailangan mo yung lakas. Pag precision naman, ano mag-ibig sabihin ng precision? Anong pagkaunawa, pagkaunawa natin sa precision? Maayos. Maayos? Precise? Exact. Ano pa? Pag-precision. Maaring ito yung mga screwdriver na mga maliliit o mga delikado, di ba? Na pag mo ng power, pwedeng malustrate malus or mabalik. Ganon. So, precision, medyo slight, hindi ganoon ka, hindi mo dapat ito up, uh, uh, sinatawag natin applyan ng too much power. Okay? So, may mga tools tayo para dyan. So, for power tas so, yan. Okay? So, at least, yung dapat, yung malaki yung handle niya, yung mga single-handed tools. So, importante yan na medyo malalaki yung mga hawakan niya kasi, the more na malaki, the more na makakapag, uh, ano yung power mo sa pagbubuka. So, ito yung uh, ginakamihawa mga medyo mga masisikip or mga matitigas na mga na mga screw na nakabaon. So, kinakailangan natin ng mga power tools. Okay, di ba? So, pag, uh, pag grip ng sinasabi natin ng mga kailangan hawakan, so ito 'yon. Okay, double handed tools, open grip span or close grip span. Yan. So, kinakailangan natin uh, yan ang ating pipiliin. Pero, uh, pag, uh, kinakailangan natin ng precision ng mga task. Okay, kasi kanina, di ba? Kung titingnan nyo, okay, so maliit lang dapat yung hawakan kung yung screwdriver or kung dito sa mga double, hand, uh, double handle tools, yung pang-ipit, okay? So, wag kang gumamit ng cutter or nag press pag ang ipitin mo ay uh, tinatawag dito. Yung sa, modern, yung sa mga board, mga mga pisa sa loob ng board, wag kang gumamit ng ganito. Kasi precision ang kailangan mo doon, hindi power. So, anong kinakailangan mo pa gano'n? So, ito. So, maliliit lang dapat yung diameter ng handle or itong gamitan mo. Okay, ano ba tawag dito yung pang ano? Yung double-handed double tools ito. Ano to? Anong tawag dyan? Panghawak na yan? Chani, sir. Chani. Okay, chani. Um, mamaya, malalaman natin kung anong pang tawag dyan. So, ito yun. Halimbawa, meron tayong uh, mayroon tayong uh, hinihinang na mga parts ng motherboard. Okay, na gusto natin palitan o ikabit. Hindi po pwedeng gamitan ng pliers yun kasi madudurog yun. So, kinakailangan gamitan mo siya ng, okay, ng tools for proper precision. Okay, tweezer. Tama. <laughs> tweezer yan. ang tali madada, maano natin yan mamaya. Okay. So, yun. Next is look at your workspace. Okay. So, when we say look at workspace, okay, pakibasa nga. Uh, sino ba yung huling nagbasa kanina? Okay, Constantino. Look at your workspace. Awkward Tow postures may cause you to use more force. Select a tool that can be used within the space available. Ganyan. So, importante din pala yun. So, look at your workspace. Ano bang ibig sabihin yan? So, halimbawa, ganyan. O, diba? So, kung uh, kinakailangan mo ng medyo, halimbawa, medyo uh, tawag dito, medyo masikip yung uh, uh pagagawan mo ng uh, tools, so wag mong, uh, ano na, wag mong uh, pilitin na abutin yon gamit lang nung kamay mo at maliit ma, ma tinatawag natin dito ma, maiksi na tools okay na, na, screwdriver so usually ang ginagamit dapat natin diyan ay mahaba kung pag pagkakalas ng motherboard. Okay, so huwag kang gumamit yung mga maliliit na yan. Maaring, kasi pwede pang bumangga yung kamay mo doon sa ibang mga parts ng board na yan. At pwedeng masira. So you need to use, sinatawag natin yung mga power grip tools para sa pagtanggal ng mga yan. Okay, so a pin's grip will reproduce much less power than a power grip. So kapag maiksi kasi yung tools natin, medyo hindi yun na, hindi yun na ng lakas. Ang mahaba ng mga tools, mahaba na mga screwdriver. So nakakatulong 'yon. So kaunting force lang 'yon. So nakakatulong 'yon sa pagpag pag, -pag, -a -pag -a natin ng mga masisikip. Kasi ang tawag natin doon yung mga power grip tools mga 'yon. Okay. So if you work in a cramped space, you may not be able to use a long handle tool naman. So baliktad naman. So halimbawa sa ganyan. 'Di ba? So nga naman na alam mo masikip yung lugar so hindi mo pwedeng gamitan niya ng mahaba na tools kasi awkward sa kamay mo so maaring mahihirapan ka o maaring i mo pa yung tools mo so kinakalangan mo ngayon ng short handle tools di ba so yun ang ibig sabihin niya. so use a long handle tool may cause awkward posture so mahirap talaga siya but instead use a tool that fits within the works Ayan. So, di ba? So, kinakalang pala natin may mga maiksi tayo, may mga mahaba tayo. Depende doon sa gagawin natin, doon sa workspace na gagawin po natin. So, ayan na. So, yun. So, always, uh, okay, consider your workspace. Okay? Then, next one is what we call improve your work structure. Okay? When we say improve your work structure, okay, pakibasa nga ng Okay? Awkward postures make more demands on your back. In some cases, the placement of the work piece will affect your shoulder, elbow, wrist, hand, or back posture. Whenever possible, choose a tool that requires the least continuous force and can be used without awkward postures. The right tool will help you to minimize pain and fatigue by keeping your neck, shoulders, And your arms at your time. Okay. So, yun. So, improve your work structure. Okay. Tulad dito sa example na yan. So, kinakailangan hindi alanganin yung position pag ikaw ay kumagawa. Diba? Okay. So, hindi pwedeng nakabent yung ganyan mo kasi nakakangalay yon So, you need to put yourself or reposition yourself doon sa sinatawag nating uh, relax yung katawan mo. Relax yung kamay mo at makakapag-exert ka ng tinatawag natin, tamang effort. Ayan. So, kasi maaring mananakit ang kamay mo yan, mananakit yung likod mo yan, or maaring hindi ka makakapagbigay ng tamang force doon sa ginagawa mo. Kasi nga, hindi ka komportable eh, doon sa posisyon na tinatawag natin na ginagawa mo. Okay, yun. So, yun ang tinatawag natin na when we say improve your work structure. Kaya kalimitan, yung lamisa, huwag kang maglagay ng lamisa na mataas ng ganyan. di ba? So, kinakailangan depende sa tangkad mo, depende sa laki mo, yung gagawin ng pinaka-working table na kung saan, mag magagawa mo or magagawa mo ng maayos kung ano man yung gagawin mo. Yan yon. So, kailangan i-consider rin natin yon. Okay, next. So, ganyan din. If you are standing down, reposition work your workpiece or work on a lower work surface. Ganyan. Maaring pag ganito, di ba? Huwag mong pilitin. So, iurong mo siya. Sabi nga dyan. Or, humarap ka ng lamesa na mas mababa para maging maayos yung pag uh, pag, uh, mo. Okay, now, Select the tool. Okay, tools used for power requires, uh, a uh, high force. While the tools for precision or accuracy requires low force. Yan, yung natin ha. Pag sinabi nating tools for power, it requires high force. Pero kung precision, it requires low force. Okay, tandaan nyo yan. Okay, halimbawa, sa kaniyan. So tips for selecting hand tools. Okay, tools with sleeve. Pag with sleeve daw. Okay, anong anong gagawin mo dyan? So kinakailangan tama lang yung doon sa kamay mo. Okay, pag mahaba naman tulad sa mga martilyo, kalimitan ang hawak mo dyan ay hindi doon sa pinakadu, pinaka pinaka ah, malapit sa pinakadulo ng martilyo, Pero kalimitan 'yan pinaka pinakasimula talaga niya. Okay? So comfortable with your hands. Kanyan. So isang example 'yan. Next example, okay? For a single-handed tool used for precision tasks So, ganyan. So, pwede kang uh, gumamit ng mga maliliit lang na mga screwdriver. Okay, di ba? So, kaya nga meron tayong mga, nabili, mga, mga, gina, mga nabibili ng mga maliliit na screwdriver kasi hindi yan pwede gamitan ng malalaki kasi kalimitan, pag ginamita mo ng malalaki screwdriver yan, nalulustrid siya o nasisira yung pinakaulo niya. Okay? Kasi nga, hindi siya, kinaka, hindi siya dapat gamitan ng mga power tools. Gagamitan na dapat natin dyan ay precision tools. Okay, ganyan din, close grip and open grip. So, depende naman ngayon kung uh, ano ba yung gagawin mo. Okay? So, kaano ba siya katigas? Gaano ba siya kalaki ka ang iyong uh, yung pag grip ng inyong uh, tools na yan? 'Di ba? So, pag power tools, yan ang gagamitin natin, pero pag uh, pre uh, precision ang kinakailangan natin, gagamitan natin ngayon ng tinatawag natin ng tweezer. Okay, so pag mga power tools ang ginakailangan natin, ginakailangan ng matinding pwersa, yan ang gagamitan natin. So hindi natin pwedeng gamitin ng tweezer yung kinakailangan natin ng matinding pwersa. Useless yun. Di ba? So ang tweezer, para lang doon sa mga maliliit na mga pyesa ng computer na yan ang panghawak mo. Kasi pag gamitan mo naman ito ng ganyan, ng mga power tools, durog yon, Okay, kasi hindi mo makontrol kung minsan yan ang force dyan eh. Okay. So, dulog yung mga piyesa mo pag yan ang panggagamitin mo. halimbawa, albawa, uh, board level technician ka na, ay hindi ka pwedeng gumamit ng ganyan. Okay. So, ito yung mga kalimitan tweezer ang ginagamit po natin. Okay. So, iba't iba rin klase yung tweezer na yan. Merong bent yung dulo, meron yung uh, diretsyo yung dulo. Okay. So, yan. Uh, meron natin pa sa mga double handled na yan. Ganyan. Okay. So, sabi nga, Uh, titingnan mo rin na maganda yung may spring, tulad yan sa long nose na yan. Bakit kailangan may spring? Para hindi ka mahirapan yung bumalik yung kanyang pinaka, o kay pinaka grip niya, handle niya. So, kahit mga crimping tools, may mga wayan para may mga spring din yan. Mga pliers, maganda daw, dapat may spring. Okay, para bumalik. Okay, tama, meron nga. Ito sa akin, may hina lang yung mamaya, papakita natin. So, silik na tool, sabi dito, yung walang ganyan o yung walang grip. Bakit kaya yung sa kulay pula? Bakit kaya dapat maganda yung walang uh, walang sinasabi nating uh, finger grooves? Ano kayong yung disadvantage niyan? sa Masakit sa kamay? Paano ang dudulas? Kaya yun nga ang purpose ng finger group si eh, para hindi dumulas. Kaso nga lang, may disadvantage siya. Pwedeng masakit sa kamay or ano pa. Malagkit, sir. Malagkit. Or kaya mo talagang i-tag dito, hanapan mo ng posisyon yung daliri mo, di ba? So para mag-tawag uh, mag, uh, dito, mag-sakto uh, talaga niya sa mga finger groups na yan. So nakakangalay nga naman siya, medyo hindi comfortable yung kamay mo. Samantala, Itong dito sa kabila, okay, di ba? Pwede mong magalaw-galaw yung daliri mo. Pwede mong, ba pwede mabago-bago kung saan ka comfortable na, comfortably na hahawak to sa mga players na yon. So, yun yung isang advice sa atin. Okay? Then, silica tools that is coated with soft materials. Okay, para hindi uh, masakit sa kamay, hindi uh, kumapal yung kalyo sa kamay mo. Okay? So, yung mga malalambot ang mga hawakan. Okay? Para uh, at least yung kamay natin maalagaan din. Okay, yan. Then, sabi dyan, uh, pag gumamit tayo ng mga long nose, may iba-iba kasi yung long nose, mayroong derecho at mayroong pabent. So, wag natin ipilit na yung kamay natin ang ibent natin. Kasi may mga long nose tayong pwedeng gabitin na bent na din yung mga handle. Kaya derecho pa rin yung kamay natin. Kasi hindi siya komportable o maaring uh, din yung ma-spray ma ma yung kamay natin pag medyo mali yung pag-ikot natin yan kung hindi naka kung, kung ang kamay natin ang ibibend. So may proper tools talaga diyan which is long nose na nakabend yung dulo. So may gamit pala yan, di ba? May mga nakikita tayo ng na mga sa sa mga tools. Sino ba dito namili na ng tools? Wala pa? Wala pang gamit? Okay, so magkunti unti na kayo ha. Kasi pag tayo yung nag-actual, kanya, -kanya dala ng tools. Okay. So, meron dapat kayong uh, toolbox. Nandun lahat na... ano ah, ngayon, dala ko yung toolbox ko. Inuwi ko kasi ito eh. So, mamaya papakita ko yung aking gamit. So, ang nawawala ko lang talaga yung aking uh, tester, land tester. Pero may nahiram ako. Hindi ko alam kung uh, sino ang tumali ng land tester ko. Na, dalawa yung akin eh. Halos dalawa, wala din. Okay, yan. Then, ayun. ba? Diba? Straight handle, bend handle. Okay? So, may kanya-kanyang gamit ang mga yan. Then, mayroon tayong uh, tools na sinatawag natin uh, with dominant hand or either, either hand. Okay, so yan. So, kuminsan kasi may kaliwite, mayroon kasing kanan. Okay, so, depende sa tools na bibilin po natin. Okay? Pero, uh, depende doon sa kung saan tayo comfortable. Yan ang sinasabi sa atin. Then, next, Ayan. So, saan ba dapat yung tools natin? So, kulang ba 'yung sa kamay natin o sobra sa kamay? So, kung kikita natin pag masyadong maiksi 'yung uh, hand, handle ng tools natin, hindi siya sosobra, tutusok 'yan sa kamay natin. So, kung gagamitan natin ng pwersa 'yan, so masakit 'yan dito sa palad natin, 'di ba? So, dapat lampas tulad nitong orange. Lampas para even para pantay yung force na i-apply natin. So, huwag tayong gumamit ng tools na sinasabi nating kapus sa ating kamay. Okay, so lalong-lalo na yung mga power tools na sinasabi po natin. Okay, tandaan yung mga yan ha. Okay, number 11. Okay, so select a tool that has a non-slip surface for a better grip. So, hindi dapat madulas yung mga hawakan. Okay, Consider nyo din yan. Kasi kuminsa basta makabili lang tayo ito, sumura eh. Isampung piso lang sir eh. Limang piso lang, okay na. Hindi. So, ang sabi dito, kaya nga mura lang yun kasi mapapamura ka din pag ginamit mo na yun kasi madulas. Okay. So, pumili kayo ng tamang tool. Sabi nga dito, isa doon ay dapat ay ma- okay. Non-slippery yung kanyang mga hawakan. So, it can be a rubber or mayroon tayong tinatawag na may mga cover siya. May mga adding sleeve siya doon sa mga sa mga tools na yun para ma-improve yung gripping ano natin. Yung better grip natin. yan So, hindi siya madulas dapat. Okay. Next one. Okay. So, yun na. So, yun yung mga tips na dapat nating tana. now So, in computer application, the usages of proper hand tools and equipment is very essential. So, napaka-importante po yung mga pag-tawag uh, natin, pag-pili uh, natin ng mga tamang uh, what we call ng mga tamang uh, gamit. Okay. Now, so ipapakita ko sa inyo yung mga what we call yung mga tools na meron tayo dito. So ipin mo na lang itong ipinyo na lang itong isang account ko. Okay, kasi ito yung uh, ito yung uh, ayan. Nagaano pa siya? Ay, sorry. Matagal lumina, ah. Okay. Kahit isum pala dito sa cellphone ko, hindi na susoom sa parang alina. Malabo ba sa inyo o malinaw? Malabo, sir. Malabo ano? Pero malinaw na dito sa ano eh. Bakit kaya? Late? Ayun, late response. Pero kanina dapat pala binuksan ko na kanina. Okay. Okay. So ayan, late nga siya. Ayun ah, ang mga different tools na mayroon po tayo. So isa-isahin natin kung ano yung mga gamit na yan at umiiba-iba yung itsura niya. Ba't ganyan yan? Dito sa camera ko, ang linaw. Okay. So pero pagdating sa kay Google, kay Google Meet, pinalabo na niya. Wala <laughs> tayong magawa dyan. natin ma ano, binababa kasi niyang resolution dyan. Yan ang problema natin. Okay. So, ano to, yung aking camera eh, 100 plus ano to eh. Yung ano niya. Okay, mataas ang ano nito, mataas ang resol, uh, pixel ang uh, resolution niya. Nasa 100 plus ito. Pero tingnan niyo, wait lang. Bakit ganun? At kanina tinesting ko to malinaw. Tinest ko gusto kanina eh. <laughs> Nagtesting tayo pero bakit lumabo na siya. Pero dito, ang linaw dito yun, sa camera niya mismo. I think sa ano ng internet, medyo kinukulang siya. Yes, sa insanit nga. 200, oh, 240 lang ang nalabas eh. Okay, yan yung problema ni Google yung pag-ano. Now, So, mamaya, i-ano na lang natin. So, ito yung mga equipment natin. Unang-una, okay, side cutter or pliers. So, meron tayo niyan. So, ang pliers ko dito ay ito. Ang linaw sa ako. Eh. Ayan. Ang labo. Hindi pa gumagalaw. Ba't ganun? Ayan. Ito yung pliers. Ayan. So, ang dito sa ano. Magandang camera ko eh. Ayan. So, plus medyo maliit nga lang yung flash ko. ba? Diba? So, hindi, hindi to yung ideal na sinabi ko kanina na mahaba. Kasi for the purpose lang medyo, ang ano ko lang eh, handy lang siya kasi hindi naman kinakailangan ng uh, power ano talaga dito sa kalimitan pag gumamit ako ng flash. Okay? So, meron din tayong tinatawag na long nose. Ito. Okay. Sayang kung um, ang labo. Pag may ginagalaw, lumalabo siya. Okay, so pag sinabi natin uh, side cutter or pliers, okay, saan natin ito ginagamit? For ano? Ano po sir? Itong una, side cutter or pliers. Okay, pakibasang nga, uh, uh, de la Cruz. Saan ginagamit itong side cutter pliers? Ito. Dilacruz nandiyan ka ba? Diterra. A tool used for cutting or trimming of connecting words or terminal leads in the circuit board. Ayan. Maganda pa pala dito. Okay. Dito ko na lang sa aking uh, camera. Tanggalin ko lang yung uh, background ko. Para hindi siya mag-ano hindi siya mag... Okay. So, dito na lang. Ito na lang ang aking gagamit. O, tingnan Doon pa rin yung kamay ko. Eh, nandito na yan, oh. oh ba't dito maganda pa, no? Ah, naka wi kasi ako. <laughs> iba yung ano ng internet ko dito sa cellphone. Okay. So, ito yung pliers natin. Ito lang pala, eh. <laughs> Pero doon ba tingnan nyo? Nandun pa yung kamay ko. <laughs> hindi na, <gum> <laughs> hindi na nawala. Diyos ko. Okay, ayan. So, it is used for cutting or trimming of connecting wires or terminal leads in a circuit board. Ayan, so ito yung purpose ng sinasabi nating So, malit lang siya, ha? So, hindi tulad yung sinabi ko kanina na dapat talaga pag hinawakan natin ng ganyan, dapat dito lumampas. Okay, ha? So, ito, hindi ito yung advisable na, no? So, malit lang kasi yung binili ko. Okay. Pero bihira ka naman kasi siya ginagamit. Pero pag mga power tools, dapat lampas siya. Di ba? Yung ano natin kanina, lampas dapat sa hawakan. Hindi dapat ganito kasi tutusok to dito sa ilalim. Okay, so ito yung tinatawag nating pliers. Okay, long nose. Okay, pakibasa nga uh, Yagi. Long nose pliers. Used for holding, bending, and stretching the lead of electronic component or connecting wire. Okay, so ito naman yung long nose natin. Ayan. So, maiksi rin lang siya. Pero ito yung bumabalik. Kaya kasi mayroon siyang spring dito. Ito yung mga bibili na. Kasi may mga long nose kasi na walang spring. Kaya pag in mo, hindi siya bumabalik. Okay, so straight na long nose lang naman ito. Kasi bihira ko rin naman siyang ano. So, maliit rin lang. Kasi ang problema naman kasi pag mga sobrang malalaki din, ang disadvantage ay mapupuno agad yung toolbox ko. okay. So, kaya mga maliliit lang na tools ang aking binili. Okay, na ginamit. Okay, the next one. is what we call the crimping tools. Okay? So, Ramos, bahasa nga sa crimping tools. Nandiyan ka ba, Ramos? Torrente. Crimping tool. A tool made of Made of metal with plastic rubber handle to press into small holes to fill to To okay. So, crimping tools. So, sino dito nakabili na ng crimping tools? Ako, oh, sir. Si Samala. Sino pa? So, kailangan nyo, guys, ng crimping tool ha? Kasi doon sa mga activities na gagawin natin sa mga susunod, okay? So, magkikrimp kayo. Okay? Actual yun na uh, ibibidyo nyo na magkikrimp kayo. So, kung wala kong tools, anong gagawin nyo? So, hindi pwedeng i-powerpoint yon. Kasi ititest nga natin kung gagana o hindi yung gagawin yung uh, cable. Kaya kinakailangan nyo talaga ng tools na ito. Anyway, magagamit nyo ito pag may mga sideline, sideline kayo. So, this is my crimping tool. Yung uh, multi, uh, tawag dito? Multi-function na crimping tool. Pero pwede kayong bumili ng ordinary crimping tool, okay na yon okay, so meron din, na, meron din ako nung, yung sa oh, sa mala, yung ordinary ba, yung isa, o ganito. Ordinary lang. Ayun. So, walang problema yun kasi. Uh, pag mag kayo, yung ordinary talaga talagang ipapagamit ko sa inyo. Hindi ganito. Pero, anyway, pwede rin kasi gamitin ito. Pero doon muna tayo sa ordinary na crimping tool at uh, at the end of the year, saka ko sa inyo ituturo kung para saan itong ganitong crimping tool. Kasi dalawa kasi yan. Okay. So, doon muna tayo sa elementary crimping. Ha? So, huwag muna natin gagawin yung ibang advanced na pag-crimp. Uh, okay. So, doon muna tayo. Kasi may mga advanced technique kasi for crimping at may mga basic. Basic lang tayo muna. Huwag tayo. So, ito pag nag-close, okay, so, hinihila lang kasi dito para bumukas. So, multifunction ito, lahat, pati daliri, kayang putulin. Kaso, kinakalawang na yung blade niya. Okay? So, yun lang ang problema kung minsan pag mga local lang. Kasi ang bili ko lang nito, parang ano lang eh, 600, tapos may kasama pang Uh, RG45 na 100 pieces. Ganon. Mura lang kasi ito nung binili ko. 600 or 700. Between ganyan lang. So, ordinary lang siya. Okay. So, the next one. Okay. Tweezer. Okay. It is a tool used to hold a small sensitive part of the computer. Okay. Meron din ako dito ang tweezer. Ito. So, ayan. Kasi kung may mga uh, i, uh, ihihinang ka o may hahawakan ka doon sa sa mga board o sa computer o may ano ka sa board, hindi mo pwedeng gamitan ng hindi mo pwedeng gamitan ng long nose, ha? Durog 'yon. Pag magkamali ka kasi ito, kahit hawakan mo siya ng mahigpit, hindi walang force siya. So hindi siya mapapares hindi siya madudurog hindi maiyuyo yung hawakan mo. Pero pag ito yung ginamit mo, counting clip mo lang yan, durog na yung piyesa mo. So kaya kinakalang alam nyo kung saan gagamitin si uh, long nose at itong si tweezer. So hindi ito chani ha, iba yung chani. Yung chani kasi pantay dulo ito, tweezer na diretsyo. May tweezer din kasi nakabent. Mayroon ako noon eh, hindi ko rin makita kung nasaan. Okay, may nakabent. Then Meron tayong tinatawag na cutter. Okay. So, usually yung cutter na yan, ang ginagamit ko kasi ito na eh. Multipurpose na yung pang-cut eh. So, pwede rin kasi itong cut. Pero anyway, sa mga electrician kasi, talagang may, may mayroon talaga silang uh, dedicated na pang-cut. Okay. So, ang ginagawa cutter, pag mga malalambot lang naman kalimitan, may gunting ako dito. Kinag-cutter ko na lang. Now, meron rin tayong tinatawag na flat na screwdriver. driver. Pag sinabing flat, ito 'yon. Okay? Flat 'yung dulo niya, may malaki, may maliit nito, dapat may may mga maganda 'yung set din, may malaki, may maliit. Kasi alam niyo naman kung saan paggagamitan ng malaki at maliit. Hindi pali pare pareho ang laki ng ulo ng mga screw. So, 'wag mong pilitin ito doon sa mga maliliit ng ulo kasi madudurog 'yon. Hindi nila kailangan ng uh, what we call uh, power tools. Okay? Mga sensitive kasi 'yon. Kaya kinakailangan gamitan mo siya ng mga maliliit na mga screw. Okay. So kalimitan, ang ginagamit ko pag kalimitan pag mga maliliit. Okay. Okay. So meron tayong ganito. May ganitong screw. May ganyan. Okay. So kinakailangan nyo rin to kasi may mga maliliit na parts na hindi mo kinakailangan noong malalaking screwdriver kasi masisira siya. So, lalong-lalong na pag kayo nag, ah, nagbubukas ng mga laptop or whatever. So, yung isang set ng ganito, pag meron kayo maganda. Okay? So, yun. So, kinakailangan ng ganito kasi may mga dulo dyan na hindi, uh, uh, na para lang talaga doon, lalong-lalong sa mga laptop. Next. Okay, Philips screw. Pag sinabi natin Philips, ito naman yun na. Okay, yung positive. So, dalawa lang kasi ang screw yung positive at uh, the, positive at the negative the flat and the phillips screw yun yung mga power screw pero doon sa pinakita ko sa inyong maraming mga screw na dulo iba yun aram dami noon halos yata 18 o 24 yan ang pwede niyang paggagamitan then the next ay meron tayong flashlight okay bakit mahalaga ang flashlight guys para sa ano flashlight para, sir pag may nalaglag po sa loob tas di makita Okay, pag manalag sa makita. Usually, na tornilyo po. Mm, tornilyo, mga ganyan. Or kung minsan, uh, madilim yung loob ng system unit or ano mo. At, uh, may, pero yung advice kasi talaga na plus light, yung nilalagay sa ulo na plus light. Hindi ganyan. Hindi yung ganyan sa picture, ha? So, dati yung aking presentation kasi last year, yun talaga, actually, yung ang hinahanap ko talaga na plus light. Nakikita na ba kayo noon? Yung pang minero. Pero hindi siya gano'ng kaliwanag. Yung tama lang. So, yung sa ulo, kasi, bakit? Alangan naman na may hawak ka ng screw, hawak ka ng plus light. Dalawa lang ang kamay natin. ba? Diba? So, kalimitan hawak mo yung tweezer, hawak mo yung screwdriver o yung panghinang. So, sino pang hawak ng plus light? Kaya kalimitan, ang ka-advisable talaga ng plus light yung nilalagay dito sa head, sa forehead. Para at least sa tinitingnan mo, automatic, naliliwanagan yung ano, okay kagatin. <laughs> yung pang-isa natin, di ba? So basta Pinoy talaga, maparaan yan. Okay, kakagatin. <laughs> okay, so di, diba? magkikita nga naman kayo ganun, no? Nakasubo tapos siging ano. <laughs> okay, yun. So napaka ano naman yun. Temporary lang yun. Then paintbrush. So hindi dapat mawala sa inyo yung paintbrush. May mga malalaki, may mga maliliit. Okay, ganun. Dumi naman itong paintbrush na ito. Parang pinambrush yata ito sa electric pan. <laughs> Ganyan. So, yung mga ganito lang kalalaki. So, pwede na yan. So, pang-remove lang ito ng mga tinatawag natin, ng mga alikabok, alikabok. Pero, pag gusto talaga natin total cleaner, gamitan natin ng W40. Okay? Isang spray lang yon Pero, unahin mo natin to Siyempre, ano, tapos din, total cleaner, W40 or yung contact cleaner. Medyo mahal lang yon Okay? Medyo mahal lang yan. Pero, okay, maganda siya panlinis. ba diba? Kaya, huwag, huwag kayong maningal ng 150 lang lugi kayo doon kay pamasahe pa lang ayan then magnifying glass okay wala akong gawala akong ganyan magnifying glass so anong ginagawa ko pag medyo maliit na talagang detalye at gusto kong basahin sa motherboard anong pwedeng gawin kung wala kang magnifying glass halimbawa gusto kong tingnan ko yung uh, uh, tawag dito ano ba yung description doon sa board kasi may description yung guys na pwede dapat nating makita ha basahin natin kasi hindi lang basta-basta na ano, may mga nakasulat diyan sa board na dapat nating alamin. Okay, titingnan ah, papag-aralan natin yung sa second sim. So, wala akong magnifying glass. Anong ginagawa? Ano pwedeng gawin? Kamera ng yung, cellphone. Yun, very good. Kamera ng cellphone. Tama. Ganun ginagawa ko. Eh. Maganda itong kamera ko. Eh. Nasa 120 yata ito. Eh. Yung pinaka ano niya? MP niya. Okay, so 120. MP ba ang tawag doon sa mala? Yes, sir. Megapixel. Oh, megapixel. Kasi iba, mga 64, mga ano, mataas nung ano ko. So, pag i-zoom ko siya talaga ng ano, so, talagang kitang-kita siya. So, yun. So, hindi mo na kailangan ng magnifying glass. Pero, siyempre, temporary lang. Yung ibig sabihin, pwede hawakan. Kasi, yung purpose talaga ng, ng magnifying glass, guys, parang may mga ng kayo ng mga maliliit. Okay? Pag mga board level technician, nakakabit talaga yung doon na nakamay-stand Na doon kasi silip sa magnifying glass kasi pag yung ordinary yung mata lang natin, hindi natin makikita yung precise na maikakabit yun. So, kinakala ng magnifying glass para alam mo kung precisely saan mo ikakabit doon sa motherboard. Okay, so ganun siya. yon yung gamit din. Mayroon tayong tinatawag na BVOM. Okay? So, ito yon So, bumili din ako nito. At hindi ko pa rin nagagaya. Ay, nagamit na rin minsan. Ayan. Okay, so, kailangan din ito. So, saan ba ito ginagamit? pag ng mga Okay, dati ni eh, nung high school kami, ginaganito namin 'to, yung sa utak. ano ba? Ano na ba ang anong utak niyo? Yung ganyan, 'di ba? <laughs> Sino na bang gumagawa nito nung high school? Di ba? mga pag namin noon eh. Ah, okay, kumagana pang utak mo. Okay, kasi pumapalo talaga 'yan eh. 'Yun. So, dapat uh, we are uh, we are trained enough din paano gagamitin ito. Okay, so anyway, so malalaman niyo rin 'yan. Okay, paano gamitin 'to kasi Pwede mo itong itest saan? Power supply. Or, limawa, uh, para may problema itong kuryente sa within the system yun? So, itest mo dito. Yung kulay itim, ganito kasi ang power niya. Okay, pinok sa pulso. Uh, yung pula, yung, kasi bawat kulay kasi sa power supply, mayroong uh, certain, uh, ano lang, ay uh, mayroon siyang certain karet uh, current na dapat tumaloy doon. Actually, ito ay analog, pero ang pinakamaganda raw kasi yung digital. During the time kasi nung bumili ako nito, eh wala akong pang wala akong nabili na na digital pero nagta-target pero yung target ko talaga maganda digital siya. Merong nabibili na talaga ang uh, multi-purpose na digital na uh, tester. Ayun. So ito yung ano the current voltage and resistance ang kanyang uh, tawag dito ginagamit. So gamit na gamit na gamit to pag nagto-troubleshoot ka sa sa system unit no lalong-lalo na sa kuryente. Malalaman mo kung Kulang ba o walang kuryente o tama ba yung kuryente yung dumadaloy sa uh, computer? Kasi, katawag uh, uh, dito, tawag uh, pag yung kulang ng kuryente, hindi nagpapangsyo. Tulad itong aking sound card. Kasi, dinala ko yung sound card ko dito sa school. Pag sa USB uh, port na dito sa front ko ilalagay, hindi siya nagpapangsyo ng ayos. Bakit? Kulang kuryente. So, kinakailangan, doon ko siya iisaksak sa likod na ah uh, USB port para mag -tangsyon. Pero dito sa harapan, ayaw. Nag-error nga nakaraan. Kasi kulang kuryente yung front panel niya. So sa back panel ko siya, sinasaksak. So ganoon yun. So matitest natin dito kung tama ba yung daloy ng kuryente sa ating system unit. Okay. Then, the next one is what we call the LAN tester. So ito yon So, separate si siya kasi para pwedeng dulo sa dulo. Kaya huwag kayong bumili ng land tester na nakadikit lang yan. Okay. So, may mga digital o may mga, uh, may mga digital din ganito yung mga magaganda. Ito kasi mga ordinary lang ito. Okay. Kinakailangan kailangan nyo rin to guys sa crimping tool land tester. Pwedeng maghiraman. Walang problema. Alam mo, malapit lang naman yung bahay ng kaibigan mo, kaklase mo. O di mag-contribute na lang kayo, manghiram ka na lang. Kasi sa activity, kinakailangan ito sa second sem natin itong tester nito kasi i-test mo yung ginawa mo eh kung aandar o hindi so kina sabay-sabay yung ilaw dito pag sabay-sabay good yung ginawa moong uh, cable so gagawa kasi tayo ng straight through crossover okay so ibebang cable ang gagawin natin yan ito yun so LAN tester okay to test the network connection Yan. the next one okay anti static Okay. So, anong purpose daw 'yan ng anti-static na 'yan? Anong Aray, purpose niyan? Yung static electricity sir na sa tao, hindi ko connect dun sa components ng PC. Ayun, so sira ang sira ang computer mo pag ah uh, yung kuryente na mayroon ka ay dumaloy doon sa <laughs> Okay. Uh, tawag dito, dumaloy doon sa ginagawa mo, lalo na sa mga laptop, sa mga board na ano kaya, di ba? Kaya unang-una, gagamit muna tayo, gagamit, or yung iba kasi pag wala raw ng ganyan, wala ng ganyan, humahawak muna sa bakal or whatever, pero hindi pa rin siya advisable ng ganun, kasi lalo na pag sa mga sensitive, kasi hindi naman lahat na di-discharge doon. So gagamit tayo ng anti-static rest. Okay, so ito yon So ito yung isa, okay? So isusuot mo ito dito sa kamay mo, may bakal yan dito. susot mo ito sa kamay mo at itong dulo na ito ay ikiklip mo sa system unit o okay, sa system case. Okay, so, madi-discharge yon. So, ganito yon. Pero, may, may isa pa dito na hindi mo na kailangan ng tali. Ano yon? Ito, meron din ako dito. Okay, ayan. Ito, walang tali. Bakit? Automatic na nagdi-discharge na siya dito. Ayun. So may ano siya dito, mayroon din device. Tapos mayroon dito parang ano dito sa loob kaya medyo malaki. Parang automatic na siya ang naghihigop na nung kuryente sa katawan mo. Okay, so hindi hassle na tawag dito, hindi hassle na tulad ng ganito na mag-aano ka pa nung tali, maka mamaya mapatakbo ka, eh, isama mo pa yung ano. Okay, <laughs> okay uh, uh, tawag dito, baka mapatakbo pa eh, ah uh, na naisama mo pa yung ano, naisama mo pa yung system mo. So, automatic lang yan. Basta pag sinuot mo ito at i-clip mo ito sa sa system case, may clip kasi itong dulo ha. Ah. So, ito wala lang, hindi ko makita, nalaglag yata. May clip ito. Para dito dadalo yung kuryente. Pero usually kasi ang ginagamit ko na kasi ganito. Ito na. So, automatic na siya. Wala na siyang i-clip doon. So, nagdi-discharge na siya. Okay? So, yun. So, Malim kalimitan kasi ang pwede mong masira. Ang board, ang memory, o yung ibang mga chips doon na mag-overvoltage. yon yon So, kinakala mong gamitan yan. So, yun. Yung napakadelikado. Mamaha ang mamahal lang masisira natin pag hindi tayo gumamit ng ganito. So, kung wala naman akong ganito ang ginagamit ko, may gloves ako na anti-static. Yun. Kaso nga lang, ang hirap sa gloves, okay, kasi hindi mo mahawakan ng maayos So ginagamit ko lang yung gloves Pag nagtawag uh, dito nag uh, Nagkakalas ako So hinahanap ko pa yung gloves ko Kasi nilagay ko yung sa kahon dito Marami ako noon eh So yung hindi ko makita Kasi naglipat ako ng ano May opisina kasi ako may Naka-office kasi ako dati Bigla akong nilipat dito sa teaching room Okay So mga gamit ko ay Nagkahiway Nakakahon pa Nandoon pa nakakahon So yun May, may nabibiling anti-static gloves Actually i-require namin sa inyo yun pag kayo ay nag-assemble at disassemble. Okay. So, pag hindi ganito, gumamit kayo ng anti-static gloves. Okay, yun. So, dalawa yan. It can be, it pwedeng ganito or pwedeng static gloves. Ang kagandaring kasi sa static gloves, hindi kayo basta-basta makuryente. Yun. So, anyway, mababa lang naman ang kuryente niyan sa, no, sa system unit. Pinakamalakas na 12 volts. Okay. Ngayon, then... Ah, uh, ito yung namin na order ito sa Lazada, guys. May na order ito sa Lazada. Okay. Nagkataon lang na meron ako mga ganito kasi kasama ko sa bahay sa electronics nagtatrabaho. Sabi ko, humingi ka nga doon sa office niyo medyo bago-bago kasi para mga luma na. Pero nagpa-function pa din. Okay, kalimitan o oh, gamit ko na ganito yun, sa kanya galing kasi sa electronics sila nagtatrabaho. Okay. Then the next one, ito yon. Uh, soldering pincel. Okay, soldering uh, ano. Ay, nahulog pa. Wait lang. Yan. Okay, ito. So, ganito. Ay, kuryente ka pa din. <laughs> Hindi na niya kayang i-ano yun eh. Hindi na niya kayang i-absorb yung kuryente na uh, dadaloy sa katawan mo. Okay. So, kuryente ka pa din yun kasi to 20 na yun eh. Mambihira naman. So, ang kaya lang i-absorb nito yung kuryente na meron tayo sa katawan. Okay. So, soldering pencil, ito yun. Okay. So, uh, tuturuan din kayo sa paggamit nito. Tamang handle nito. Okay. So, yun. So, uh, pag mga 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 magagaling gumamit nito, ang laki ng South sa Korea or sa ano, yung mga taga-solder doon sa ibang bansa, ang lalaki ng mga sahod. So, ito kasi, skills din kasi, ang tamang paggamit nito. Kasi so, parang puro plastic ang dulo nito? Kaya, ano kaya yung sinolder nito? Puro plastic. <laughs> plastic nyo. Mukhang ginamit. Ah, ano? Ginamit sa pambuta sa upuan ito. <laughs> Yan sinasabi, di ba? So, yung mga tools natin kung saan-saan ginagamit. Plastic yung dulo eh. Nakabalot ng plastic. yon then, desoldering tools. Okay, may... Uh, ay, think, hindi ako nakabili ng ganyan. So, yan naman yung support yan pag uh, iniinit natin, ginagamitan ng desoldering. Tapos, uh, pinupunas, ganito. May ganito kasi yan. yan. So, ito yung mga pang uh, tanggal, pang ano sa mga soldering. Okay. So, anyway, so, kalimitan naman yan, gagamit tayo ng mga ganito pag mga uh, rare case lang naman. Alba, yung mga gusto talaga ating ayusin sa system unit, mga naputol na wire, So, pwede na natin ga pwede na kami sa so, alip na itali-tali natin, isosolder natin 'yon. Now, so any question, guys? May tayon may tanong ba tayo doon sa mga parts na mga ano na 'yon? Okay? So, ito naman wire stripper. So, hindi na nakalagay 'yan sa so, pag nag ano tayo ng mga wires, nag nagbabalat. Okay? Okay, so pag nagbabalat ng wire, ito 'yung ginagamit, ha? Pero nawala 'yung blade dito nahulog yata. Okay, wire stripper. Then, kalimitan, wag rin kayo magpakawala ng ganito, battery. Okay. So, ito kasi yung battery ng, saan sa battery to? Anong battery to? Okay, CMOS. So, maliban sa battery ito ng aking, uh, ng aking remote, ganitong-ganito din ang battery kasi ako kalimitan ako ay nalolobat mga after one year nalulubat so dito ko nito ginagamit so ito rin ginagamit ko sa mga pag hindi na nagpapunction yung CMOS so palitan mo na ng battery o di singilin mo singilin, sabihin natin uh, isang daan ito sa customer ibenta mo na isang daan sa kanila so okay natutubo ka na okay so tapos hindi ka rin dapat mawala ng ito, ito yung mga tools na hala nakulang na konti na lang ito yung tools na pambukas ng uh, laptop Okay? So, pag laptop naman ang gagawin mo, so hindi ka gagamit ng mga power tools. Okay? Mga ganito lang kasi ito yung mga na uh, ginagamit natin sa pagbubukas. Okay? Ito yung sa mga gilid. Kung titingnan nyo, di ba? Yung pang ano. So, hindi kasi pinipwersa yan. Okay? Kasi pag sa mo at may crack yan, patay ka sa customer mo. Okay? So, uh, laptop, cellphone, so mga ito yon ginagamit nila. Okay? So, isang set ito. So, in order ko to isang set, kumpleto siya. So, actually, pag, sa mga cellphone nga, ito rin ginagamit. Ito yung pang, ito yung pang ano screen, no? Yung sa screen. Para mahawakan mo siya, maano mo yung cellphone. Ayan. So, then, ano pa bang mga, ah, uh, Ayan, yun lang naman yung mga battery tapos yung mga nandito basura na. Okay, mga RG45. Okay, kasi kailangan natin yan. Okay. So, any question, guys? Tapos, siyempre, isang set lang, ganito. Ayan. So, uh, uh, malaking tulong din ito, lalong lalo sa mga malilit parts na binubuksan natin. Yung precision ang kinakailangan natin. Okay. Toolbox. So, required by, siyempre, sa yung tools mong. Wala kang toolbox. Okay. di ba? So, kinakailangan magkaroon ka rin ng sinasabi nating toolbox para ikip hindi rin magkawala yung mga ano mo ang mga gamit mo ako marami akong toolbox sa bahay kasi yun ang problema so ito yung toolbox ko doon sa mga ano so ito yung toolbox ko yan so nandito yung mga screw sa taas okay nag-invest naman talaga dak sa toolbox na para maganda-ganda so kasya naman ito sa likod ng toolbox ko sa motor kaya okay lang So, nandito na yung mga flash drive ko, nandito pa yung ibang mga screw driver na dulo, mga soldering iron, soldering lead, tapos lahat, lahat ng mga screw. Kasi mag-iipon ka ng mga screw, kasi kung minsan yung mga ginagawa mo sa na computer, kung kulang na ng screw. So, nandito yan, nakalagay yan dito, yan. Okay. So, pag binuksan, so, secure to kasi pwede itong lagyan ng uh, tawag dito. Pag dinala mo sa screw, lagyan mo ng kandado kasi malingat ka, wala ng laman yan. Okay, hindi na natin alam, so hindi ko pa na nagutan yun. <laughs> so, secure siya, pwede siya lagyan ng kandado. Okay, nabili ko ito na siya, sale. So, kaya mura lang ako, so malaki siya. Yan. Okay, kasi para yung tools mo, hindi magka, tulad niya, may mga kulang akong tools, kasi tinanggal ko dito eh. Okay, yun yung naging, naging problema kung ano. So, improvise, yung iba naman hindi toolbox, bag naman ang ginagawa nila. Kaso lang problema sa bag, pwede kasing ma-deform yung mga tools mo or medyo magkaano eh. So, iba, iba pa rin ang bag. May, may mga ganoon, yung parang bag na toolbox, okay nilang yun. Kung saan kayo comfortable. Okay, any question guys about sa mga tools natin? Wala na? So, just prepared. May prepare lang natin yung mga... Okay yung mga tools natin na yan okay, para uh, tawag dito. So, in case na kinakailangan nyo na sa mga activities ninyo ay okay, so may mga gamit kayo. So since neto na talagang kinuha nyo ano, so, you need to invest habang grade 11 pa lang kayo kasi last year yung grade 12 doon pa lang sila bumili. Doon pa lang, uh, I mean, uh, uh, tawag dito. Doon palang uh, sila bumili rin ng... Actually, nagbumili talaga sila ng mga tools. Kasi last year, nag-offer kasi ako ay package. Ako ang nag-iipon ng mga tools, tapos ibibigay ko sa kanila kompleto na. Bayaran na lang nila ako. Kaso ngayon, hindi na ako nakakita ng mga sale ng mga tools. Eh. Kalimitan nung nasa kasi halos 50% of yung mga nabili kong tools. Kaya nakamura talaga sila. Okay. So now, those are some tools that we need to... Uh, prepare. So, next week, uh, our uh, next meeting natin, I mean, uh, uh, our topic will be about how to maintain or how to take care of those tools na gagamitin po natin. Okay? Some demonstration. Uh, anyway, you will have your own, uh, you will have activity after this, ano, after this, uh, what we call uh, lesson. Okay? So, it, it will be posted later. So, another demonstration, okay, Uh, how to use those tip, uh, tools kasi pero nagbigay ako ng tools mga iba't ibang tools ay I, I think taapat lang 'yun apat na tools lang ibinigay ko Okay so let me check Matsana punta? Okay, wait lang, ha. Okay, let me end my, ano? let me end my, uh, what we called my recording. Okay, so, ngabang, uh, ahinahara.